Naghahanap ka ba ng pangnegosyo idea na madaling gawin at siguradong papatok sa lahat? Ito ay isang recipe na tiyak na magpapakilig sa inyong mga panlasa. Wow! Marie kondensada ang sekreto. Ganito lang yan! Para sa recipe na ito, gagamit tayo ng 380 grams na Marie kondensada na siyang magbibigay ng creaminess at unique flavor sa ating YEMA filling. Alam mo bang ang pangalang buchi ay nagmula sa salitang Chino na baogu na nangangahulugang treasure ball. Buchi is believed to have originated from Chinese cuisine at dinala ito sa Pilipinas noong sinaunang panahon sa pamamagitan ng kalakalang ruta. Ang buchi ay karaniwang inihahain bilang panghimagas o merienda sa mga special occasion tulad ng piyesta at handaan. Subukan ng ating napakasarap na YEMA BUCHI recipe, ang tamis ng YEMA filling kasama ang Marie kondensada at siguradong patok pang negosyo din. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!